Hi everyone! Thank you for tuning into my channel, and today meron tayong package from Recellme. Ayan siya. Binigyan nila ako nilang mask na ang pangalan ay Nature a Free Mask. Soothing and moisturizing. 23 ml siya, and I paid for the shipping fee. Yung pagpili nila ng kung ano ang products at ilan na ibibigay sa'yo ay based on your followers. So, ako kasi meron akong 1,500 plus na followers in Instagram. So, yun. Ang equivalent daw nun ay 2 masks. So, siguro kung meron ka pang sundan na followers, legit followers sana, ay meron kang mas madaming products. So, ganun yung criteria nila. Okay, so, ayan yung face ko. Wala po yung makeup. It's just, nag-eyebrows na ako and nag-lipstick lang ako. Picture muna tayo. And, bubuksan na natin yung mask. Okay, na natin. Sige, basahin mo natin kung nakalagay. Immerse your dried entire skin in our proprietary natural ingredients that will effectively hydrate and soothe after application. Experience a whole new level of softness and moisture that will leave your skin white and radiant. How to use nakalagay. After cleansing, this mask sheet is applied to the entire face. Remove the mask after 15 to 20 minutes and gently tap it to absorb the remaining ingredients to the face. So, sana maganda yung fit niya sa face. Usually yun kasi yung mga problema sa mga mask na yun. Ay, okay, parang ayun, nakikita mo ba? Tapos sa mukha ko, sa forehead, pero forgivable na. Okay siya. Okay yung fit niya sa face. Binabasa ko yung ingredients niya. Nakita ko na ang main ingredients na dito ay yung aloe vera and tea tree extract. Hindi na siguro natin tanggalin. Maka 10 minutes na. 10 to 15 lang. Ako kasi talagang binababad ko siya hanggang matuyo, pero for the sake of video purposes, kailangan natin sundin yung instructions